On the side ng mga kabataan naman po, ito po yung aming naging assessment. What do I expect from the parish? Honestly po, pwede natin sabihin, no, with new administration, syempre comes new policies. No? So medyo kami po, at first, hesitant din kami or uncertain kung ano talaga yung magiging stand, no, sa aming organization. But then, we came up with these evaluations, no, with regards to question number 1. Inaasahan na maging supportive ang parokya sa mga activities ng kabataan, no, especially with new administration, rather. No? Although, lagi naman po, no, na ang ating simbahan, ating parokya ay supportive sa mga kabataan. No? They always stop us to assist dito po sa simbahan. But still, we would like to request or paalam din po sa inyo, no, yung aming saloobin din na sana maging patuloy po yung suporta sa kabataan. Next is, may maligid natin kasilahan o pagiging aktibo ng mga kabataan. Okay, so we could say, no, na kabataan po is yung isang untapped resources. No, sa ibang parokya po, no, na binibisita namin, nagrereklamo yung mga kasama namin. Kasi pag lumalapit daw po sila sa kanilang mga BEC, pinagpapasapasahan sila. At nakakalungkot, no, dito po sa ating parokya na we are very much willing, no, to reach out to you. Huwag naman po sanang mangyari na magpapasapasahan po tayo. So, ang kabataan po is one of the resources ng simbahan. So, we would like also, no, to ask you to assist us na partner din po ninyo kami. No? So, we would like to ask you na pag sana po pupunta kami to ask for your assistance, tanggapin po naman ninyo sana kami. Kasi, sino